Good morning, my sugar series! Ayan, sobrang na-miss ko kayong lahat dahil nga matagal-tagal tayong hindi nakaka-upload sa kadahilan ng my sugar series na basag po yung aking cellphone na pang-film dito sa aking mga video. So, anyway... Uh, mayroon naman akong nagamit na bagong phone, my sugar sweaties, pero may kunting kablard lang konti. Pero at least mayroon tayong ma-share na mga kunting ideas at mga kunting mga pa-tutorial para sa inyo. So, ito yun na nga my sugar sweaties. Ayan, si share ko lang sa inyo ang aking ginagawa for today video. Dahil nga, gagawa tayo ng order para sa aking pinsan. Dahil mag-birthday uh, siya, may sugar sweaties, no? At nag-request siya sa akin na magluto daw ako ng uh, cupcake cupcake. Uh, Ayema cake bars sa sapin, sapin tsaka puto cheese. So ito yung ma-share ma-share ko sa inyo for today's video my sugar series. So let's go. Bali, ito na yung una natin gagawin ay ang puto cheese. So, bali, ang ating puto cheese may sugar sweaties ay basic lang. So, wala na itong halong mga flavoring dahil wala po tayo mga available na pwede nating ilagay na mga flavoring. So, in case na mayroon kayo, ay pwede po yung mga strawberry, ube, mango, at pandan. So, nasa inyo na yan, may sugar sweaties, kung mayroon kayo mga available na ganyang mga flavoring. So, ito na nga, may sugar sweaties, ang ipapakita ko lang sa inyo ay ang basic lang. So, bali, ang ginagawa gawa ko dito ay inuuna ko yung wet ingredients. Bali sa wet ingredients natin ay nandoon yung itlog, water, sugar and oil. Bali din ko talaga yun doon sa wet ingredients yung ating white sugar. May sugar sweat is para magiging smooth at malambot po yung outcome ng ating puto cheese. Bali uh, inaad ko dito yung ating dry ingredients which is sa ating dry ingredients naman ay nandoon yung ating leavening agent which is yung uh, which is yung uh, ating baking powder at ayan nakasama doon ang ating milk powder and of course yung ating all purpose flour so haluin lang natin mabuti mix lang natin silang mabuti nang hindi ma over mix my sugar sweet no so ang tip ko sa inyo sa ating butter mixture ay kailangan wag lang nating i over -mix para po hindi titigas yung ating puto cheese at bago ko malimutan my sugar sweeties, ang gamit ko palang cups dito ay 2 ang kanyang size. Tapos nilagyan ko lang siya ng 3 port na butter mixture natin. Huwag lang nating punuin or sagarin since meron tayong leavening agent. So tutubo pa po yan. At ayan, i-assemble din natin ang ating finished product. So nakaluto tayo dito mga sugar sweaties ng 70 pieces. Ayan. So, i-arrange ko lang dito my sugar sweaties. Punuin ko lang tong ating lalagyanan. Actually, itong ating puto cheese my sugar sweaties ay napakasarap talaga. Lalo na pag may mga flavor. Probin ko na to dito sa aking store my sugar sweaties and nilagay ko siya sa chiller natin Nang for about 5 days. Talagang super soft pa rin. So, walang pinagkaiba. At ayan, pwede nyo siyang malagay sa ref talaga my sugar sweaties. So, nap proof ko na 'yan at ang smooth pa rin at ang soft pa rin niya. So, additional pa naman sugar substitute no? na ko lang. Yung ating cheese on top ay sinabay ko na siya during sa paglagay ko ng butter. So, mayroon kayong option naman, pwede niyo naman siyang ilagay during after ng mga about 8 minutes or 1 to 2 minutes before po mafully cook yung ating puto para naman ma-elevate konti yung ating cheese kung gusto niyo ng ayaw na palubog na design since ang design nito may sugar sweaties nakikita nyo naman na parang palubog konti yung ating cheese on top at uh, yung sinasabi ko dito ay uh, kung gusto nyo ma-elevate konti yung inyong cheese ay uh, mayroon kayong option so kung gusto nyo pong mapaganda pa lalo ang inyong puto ay gawin nyo yun so mayroon kayong pagpipilian may sugar sweaters kung gusto niyo ng gano'n na mga klase. No, so yung akin dito ay na, since nakita niyo naman ay palubog siya yung ating photo. So okay na 'yan dahil isinabay ko siya during po sa pag uh, ko ng mga butter. So yan. At pagkatapos naman ay ginagawa ko dito yung ating sapin-sapin. So while nakasalang po yung ating puto cheese ay ginagawa ko dito yung ating sapin-sapin. So actually talaga may sugar sweeties no ay marami na talagang gumagawa nito. Thankful nga tayo dahil maraming nagsishare dito sa ating uh, mga mga social media. So marami tayong magagawang paraan para kumikita. So again, ang ating sapin-sapin mixture, my sugar sweeties, ay katulad din sa pag-prepare ng ating puto ay kailangan po wag nating i-overmix yung ating mixture para po hindi titigas ang outcome ng ating sapin-sapin. So same lang sila ng product, ang uh, same lang sila ng mixture, my sugar sweeties, no, wag lang nating i-overmix at salang agad. So napakadali lang ang sapin-sapin, my sugar sweeties, mga for about 10 minutes ay lulo, naluto na siya at uh, sineparate ko lang yung kanyang mixture, nilagyan ko siya ng basic lang, walang walang flavor, plain lang siya at yung isa naman ay nag-ube flavored ako. So Ayan, at uh, dito naman ay nag-mix tayo dito ng cake butter para sa So, itong chocomoy natin may sugar and ay marami na akong uh, na-share na recipe or paano ko ginawa yung ating Uh, chocolate moist na recipe, ay marami na tayong na-share na video. So, i-click nyo lang yung link. So, ito na yung ating finished product sa ating sapin-sapin may sugar suetis. Talagang napakasarap yan. Kahit ilagay nyo pa sa chiller din, tatagal yan ng mga 6 days. Masarap pa rin yan. So, of course, ma masarap pa rin yung fresh. Pero, hindi po siya masisira once ilagay nyo siya sa chiller. So, na-prove ko na din yan. So, aabot po siya ng 6 days sa mga nagtatanong. So, ito naman, well, nakasalang po yung at iba pa nating Choco Moist. So, nag-prepare tayo dito ng boiled icing para sa icing na gagamitin natin dito sa ating pa cupcake. So, ito na nga, my sugar setis, ang ating cupcake. Ninalagyan ko lang ng ye yeah, konting yellow na color at konting red para naman magiging Uh, magiging peach yung kulay ng ating uh, kulay ng ating cupcake yan, so ito na yung ating finished product, at of course ito na yung panghuli natin, yung ating cake bars, or yema cake bars ayan, nilagyan ko lang ng cheese on top Ayan, tapos uh, kinat ko siya ng, for about mga 35 bites at to my sugar lettuce. Tapos nilagay ko sa cupcake liner na 2 oz ang size. At nilagay ko siya sa ating bilao. yan large size po ng bilao yan. So, ayan, napakasarap talaga ng ating yema cake. So, proven na yan my sugar lettuce na sa... Nasa, nasa nasa link nasa description din ang ang link diyan kung gusto niyo'ng matuto sa ating payema cake so ito naman may sugar sweetis 'yung ating cake dahil nga ito ay rush so sinabay ko na dito may sugar sweaties, sa so i-share ko lang so ang gamit nating cake dito may sugar sweaties ay 'yung ating uh, chiffon cake at ang ating chocolate moist so sinabay ko na sila may sugar sweaters no so nakita nyo naman na wala tayong nilag nilagay na filling dyan dahil nga napaka rush at napaka mura ang cake na to may sugar sweaters ayan nasa 650 lang to may sugar sweaters dahil nga 650 lang ang ah uh, um, Bininta ko, pagbenta ko dito mas sugar sweaters or ang price ko dito dahil nga yung, yung aking customer dito ay soki ko na. So, no matter yan mga sugar sweaters at least, pabalik-balik yung ating soki. Ayan. So, yun lang ang aking share sa inyo mga sugar sweaters. See you again sa aking next video upload bye my sugar sweaters.